Hi guys, so happy Friday no, sa Easter Friday po pala ngayon. So for this video is magluto po kami ng binignit. Kasama ko po si Kuya Rene Boy, ano, siya po yung nagbunot sa lubi. So yung gagamitin namin po is, pila ka lubi gani? Yeah? Upat no? Upat? 5 naman yun. Oh, 5. So 5 po yun ka, you know, lubi. So, meron kami ditong hinahanda na yan, sago. Merong sago. Pero wag lang tong malunggay kasi iba po yung lulutuin itong kamunggay. Meron pong, yan, meron silang niluto na manok. Yan o. So, ito yung sago para sa binignit. So, ito naman yung landang. Ayan. So, puntahan po natin yung ibang mga ingredients. Dito, Mek. Oo. Bising-busy po talaga, no? Yan lang po yung mga tradisyon natin dito sa Pilipinas is pag Easter is kailangan po talaga magbinignit. Yan, meron ditong saging. Yan, hindi pa natapos mahiwa. At saka meron ditong gabi. Yan, so yung gamit namin na kamay po is itong tinugay. Oh, tinugay. Ayan. So itong isa na to, half kilos yung lutuin or ilagay sa binignit. Yan, so tapos na magbunot, ako yung magkagod nito. So abangan nyo po yung next video. Ayan, so stay put lang kayo dyan. So ayan guys, no, mag-start na po kami magkagod. Ayan, so sobrang na? 30? dili kaguran, Jay. Ha? Sila lang sa kilo, sobrang sige na duha. Isa yung kaguran, Jay. Ila ka? Guys, kulang mo asin guys. Ano mayo? Itong guys, masarap nitong guys. Wala lang tong
Ha? Nagbinignit sad mo? Nagbinignit sad mo? Nagbinignit sad mo? So, ayan na guys, tapos na po kaming yan o, ito na po yung natapos namin na yung kinagod namin yung lubi. So yung gamit namin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. So 7 po yung kalubi yung nagamit namin para sa aming binignit. Ayan guys, nalagay na po namin tong... Saan ni Jay? Oh, kamuting kahoy. Ayan guys, oh, yung kamuting kahoy. Una naming inilagay. So kailangan po talaga na papakuluan yung kamuting kahoy or kasaba fruit. Yan, so takpan muna natin. Ayan guys, no, ilunod na po namin yung sago. Ayan, kasama ko si G. Yan, so yung sago. Pila na kilong sago? 2 kilo. 2 kilos yung sago guys. Ayan. Ah, yummy. Ayan. Oh, tapang nyo. Yung sugnod namin guys, oh. Napakataas. Ito yung landang. So next is yung landang. Yan. Yan landang guys. Yan, oh. Wow. Tapos haluin, J. Oh, haluin daw. Experto po si J nito magluto ng binignit. Yan, wow. Grabe, oh. Sago yun guys. Yan po yung paborito ng mga bata. Yung sago. Yan. So, takpan na natin. Oops. Okay. Sunod na po namin yung gabi. Ayan guys, so yung gabi. Kompleto po talaga yung ingredients namin. Gabi sa kamuti. Oh, so yung panglas is yung saging. Iyan, oh. Kamuti po ni. Oo, meron pang kamuti. Okay. Kailangan po talaga haluin para ma-mix yung mga ingredients. Nagpalit to sila yung kamay, te? Asa po dode? Itong hihatag dode. Dode. Murag to naman Para siguro. kamay ba? Murag ipalit naman siguro. Wala uy. Ang banila na, walang gato na ito. Hihatag ba niya ka? Yung 100. Ah.
So, lagyan po ng tubig. Yan. Pinaldi pa. Oh, okay. Ito na guys, ama ng vanilla. Wago. Pana natin. Yeah. Takpan, para yan. papuluin. Papuluin ko po yan. Okay, yan. So guys, ilunod na po namin yung saging. Paborito ng mga bata. Kasi karamihan pag yung bata na kumakain ng binignit, yung matitira po is yung kamote at saka yung gabi. So pinipili po nila yung mga saging. Kaya nilagyan namin ng maraming saging para sa mga bata. Ayan o. So last one ilagay ate yung yung tuno or yung gata ng niyog. Ayan o. Yan, so parang masarap na to guys. Yan. Oh. Po yung sugar. Yan. So yung sugar guys is meron siyang kinugay. So hinalo po namin yung kinugay at saka yung sugar. Oo, pula na kamay. Kuwang pa. Oo. Ayan. Laman naman na to. Oo. Ibang kuwang ba? Yan na po. Yan, so last. So pila ka kamay, Je? Nego na ni. Sa pilog to nga. Sa 1.5 kilos. Yan dito. Kasi marami po yung binignit. Yan. Lapit ng maluto. May kilugay oh. Sticky. Oh, color ba? May pagka puwa. Ba sinog ka no? Kulang color ang kuano, wala blue no. Oo, naman blue din. So yung sago, yung Wala pink no. ayan. Okay. Ayan guys, so lagyan na namin ulit ng tuno. Yan, yan o. Yun na po yung kulay ng ating binignit. Wow. So ang last nito yung condense. Oh, yung gatas na condense. Yan. Grabe, special po talaga to. Special binignit. Nagusukod eh. Yan, tapos haluin. Yan. Wow! Sarap. Ilagay dito, puti kayo. Kamay rin lang. Ilakang. Dito. Bye-bye. Yan guys, so next nito ilagay last yung kondensada. O yung gatas. Ayan. So ayan guys, last is nilagyan namin ng gatas na kondensada. Wow, dito na. Ayan, ready na po. Luto na po yung ating special binignit. Dugong to sa dong. Ha? Punan pa? Kaya sa kaya. Amang. Ayan, luto na. Special binignit. Digi wag mahay baka dami kay una.